Hi mga moms! And it's another day of paggagala, no? Pagpunta dito sa, kung saan dito sa Assam. Pero syempre kailangan, bisatahin ko muna yung aking isa rin sa mga inaanak dito sa Hasaan. So dalawin natin siya kasi hindi ako nakarating nung binyagan niya. Gawa na umuwi kami ng Manila. So, halika tingnan natin kung gising si baby. Ayo! Tao po. Hi Mars. Hi Fards. Ayun si baby. Tulog. Ano ba yan? Si mama niya. Hi. Oo. Tulog po siya ngayon. Maya na natin siya maaabala. Pag nagising. Kanina pa siya natulog. Nagigising niya ngayon kasi ano pa rin, nagigising siya. Magdedede. Ay, ngingiti siya oh. Kamukha ni daddy, no? Konti. Kamukha konti. And, halapak. Bakit nagtututbrush? Bakit? Ay, yung body mo. Bakit nagtututbrush, ha? Bakit? Anong meron? Saan ka pupunta, ha? So, nakatapis ka pa talaga, ha? Taray, kumot yan, no? Hindi yan tolya. Di makasagot. Nak, hi, baby. Baby. Regalo sa kanya. Hindi ko na binalot. Thank you. Tignan natin. Nak. Hindi kasi nakapunta si Nongnang nung binyag kasi nag-alis kami. Hi. Ay, na siya. Nakakaaninag na siya. Oh, ganda. Hi. Hi, baby. Pero buyag. Ay. Tangos ng ilong. Pogi, oh. Wow. Hi. Yan. Pagsabi sa'yo ito. Isok. Ito. Kamukha ni Tito, oy. Hindi naman na siya iyakin. Hindi. Ano raman Pag ka daw? nagdididi lang, mangingi siya ng didi. Ayan. Tapos pag naiinit, Hindi na siya nagbibim sa pusod. wala na. Taray. Okay na agad. Try mo yung isa. Alam mo, parang ano na siya, no? Parang ano na yung muscle niya, yung katawan niya. Diyan natin. Pati siya. Oy. Ayan. Kay Blue. Malipad na siya. Si Superman. Thank you, Ninang. Ganda ng damit niya. Galing sa kanyang ninang. Hanggang 2 years old yan. Ang ganda. See? Hanggang 2 years old yan. Paggagala na. Hanggang 2 years. Hanggang 1 year old yan, kakaya pa yan. Wow! Tan-tanen! Tanen! Bibili tayo ng ganyan. Namura mo na Amerikano. Pogi, oy. Wala. Si Superman daw eh. Ganun mo yung kamay. Tsaka haba ng legs niya, ng tungkod niyon. Mana sa lulo niya. Naku, diba? Baka naman. Buti na lang yung legs talaga iba. Sabihin na naman ni Ate Ana, ang sweet talaga ni Althea, anak ko. Si nanay, and then I'm happy. Ang sweet talaga ng anak ko. Saan yan? Basa niyan? Ay, puno na. Puno na. na, Wow, ang ganda! Grabe! isang size lang ba siya? I'm happy! Yay! Mukhang pa ganyan mga mga 3 to 6 months, no? Bebe na anak. Kaya paano ano? Lawan. Pag maggala, may suot na, Diba? Tapos ang ganda, ano lang siya? Ano yan, panglakad, ano talaga siya. Meron din ganyan mga parang Andes, na ganito lang siya, Hindi ganyan. Pero pag Ganda wabiyahe. talaga mamili sa Manila, no? Ha?
Nakikita mo na ba si Nongnang? Ha? Ha? Nakita mo na si Nongnang? Hindi pa rin. Oh. No. Alea! Halika, dali. May nagbigay sa'yo damit. Oh, pati ka na eyeshadow mo. Wow, ganda na eyeshadow. Nauna, na paano yan? Nabangga. Yeah, kakalaro. Galing yan kay Tita O Diva. Kay Ninang Diva. Oh, isukat mo na dali. Oh, kasya pala eh. Hindi yan. Yung sa December pa yan, uy. Aw. Oh, isukat. Wow, may bago siyang panlaka. Oh. Pang-eskwela? Eskwela agad? Oo, pang-eskwela doon niya. Tingin. Wow. Ano sasabihin mo kay Ninang Diva? Thank you, Nina. Thank you. Tingnan na eyeshadow mo. Una. Guwapa ka ayo. Ganda? Ganahan mo? O, akin na lang. Kasya ba sa akin yan? Dili. It's DJ.